Digmaan ang isa sa pinaka-iniiwasan ng tao na mangyari sa sanlibutan. Pero bakit patuloy pa rin ang ilang mga bansa sa paggawa ng mga iba't ibang armas? Ano ang rason bakit kaya nila ito ginagawa? Marahil na itatanong nyo para saan ang mga makabagong armas na ito. Yan ang ating aalamin. Pero bago yan, kung bago ka pa lang sa channel ko at kung mahilig ka sa mga kakaiba at interesting na mga kwentong gaya nito, pindutin mo na ang subscribe at bell icon para updated ka sa mga upcoming videos ko. Narinig nyo na ba ang armas ng US na laser weapon system? Ang weapon na ito ay unang inilabas noong 2014. Isang sopistikadong armas na gumagamit ng energy-based technology o mas kilala sa tawag na laser. Ang armas na ito ay higit na mabilis kung ikukumpara sa conventional na missile system at ang accuracy nito ay hindi kayang tumbasan ng kahit anong armas ngayon. Ang weapon na ito ay dinivelop ng Navy Research Lab at ginagamit ito laban sa mga maliliit at mabibilis na drones, light aircrafts at mga missiles na may layong 1 milya o kulang-kulang 2 kilometro. Ang nasabing laser weapon system ay mas madaling gamitin at di hamak na mas efficient dahil hindi mo na kailangang gumamit dito ng pulbura at bullet shells. Sinasabi na ang US ay kasalukuyang gumagawa ng mas malaki at mas malakas na version ng laser weapon na kayang magpabagsak ng malalaking barkong pandigma at mga aircrafts. Pero saan nakuha ng US ang ganitong ideya? Dito natin pag-uusapan si Nikola Tesla. Si Nikola ay isang Serbian-American national at tanyag na inventor, electrical engineer at mechanical engineer. Isinilang sa Tesla sa Croatia taong 1856. Isa sa kahangahangang katangian nito ay ang kanyang photographic memory, kung saan kaya nitong imemorya ang nilalaman ng isang buong libro sa isang pagbasa lamang. Kilala si Tesla sa ambag nito sa radio communications at mga usapin na uukol sa kuryente, gaya ng alternating current o AC. Taong 1934 nang ianunsyo ni Tesla na nakaimbento siya ng isang bagay na kayang kumitil ng buhay at makapagpabagsak ng eroplano mula sa kilometrong distansya sa pamamagitan ng kuryente. Sinabi rin ni Tesla na pwede rin itong gamitin bilang bakod ng isang bansa at sa pamamagitan nito may iwasan ang invasions at digmaan. Ang imbensyong ito ni Tesla ay tinawag niyang teleforce. Bagamat maganda ang layunin ng imbensyong ito ni Tesla, isang bagay ang naging problema nito. Walang gustong sumuporta sa proyekto ng teleforce. Sinubukan ni Tesla na kausapin ang US, Soviet Union at iba pang mga bansa, pero wala sa kanila ang nagbigay ng pera para suportahan ito. Isang gabi noong 1937 sa isang meeting sa Yugoslavian Embassy, sinabi ni Tesla na hindi lang posible ang kanyang imbensyon, kundi nakagawa na siya ng isang prototype at sa mga susunod na buwan ay ipapakita na niya ito sa publiko. Sa kasamaang palad ng pareho ding taon na iyon, na aksidente si Tesla. Patawid ito ng kalsada nang mabangga ito ng isang taxi cab. Simula noon ay nabaldado na si Tesla at namuhay na lang itong mag-isa sa kanyang tinutuloyang hotel sa New York. At mula noon ay hindi na siya nakarecover pa. January 8, 1943, nang matagpuan si Tesla sa kanyang kwarto na wala ng buhay. Idineklara na ang ikinamatay nito ay coronary thrombosis, kung saan ang daluyan ng dugo papunta sa puso ay nagkakaroon ng blood clot o pagbara na nagiging sanhi ng heart failure. 3 linggo matapos malaman ng US government ang pagkamatay ni Tesla, agad nilang pinuntahan ang tinutuluyan nito sa New Yorker Hotel. Hindi dahil sa pagkamatay ni Tesla, kundi dahil sa mga dokumento na naglalaman ng kanyang mga imbensyon, lalong-lalo na ang patungkol sa teleforce. Ang mga panahong iyon ay kasagsagan ng ikalawang digmaang pandaigdig
kaya marami ang mga bansa ang interesado sa pagbuo ng mga makabagong armas pandigma. Sa takot ng US na mapunta sa kalaban nila ang research ni Tesla, agad nilang kinuha ang mga kagamitan nito at idineklarang top secret files. Isa sa mga inatasang mag-evaluate ng mga dokumento ni Tesla ay si Dr. John G. Trump, ang tito ng kasalukuyang presidente ngayon ng Amerika na si Donald J. Trump. Si John Trump ang head ng research sa Massachusetts Institute of Technology at malaki ang ambag nito sa pagdisenyo ng X-ray machines. Ayon kay Trump, ang lahat ng research ni Tesla patungkol sa teleforce ay isa lamang spekulasyon at haka-haka lamang ng nasabing inventor. Aniya, walang katotohanan sa teleforce at ang lahat ng mga nilalaman ng nasabing mga dokumento ay walang matibay na basihan. Gayunpaman, naging hati ang pananaw ng US government dito. Ilang mga grupo ng militar sa Wright-Patterson Air Force Base sa Dayton, Ohio, kabilang na ang kanilang general na si L.C. Craigie, ang naniniwala sa gawa ni Tesla. Dahil dito, hindi basta binitawan ng US government ang ideya na suriin ang gawa ni Tesla. Pero isa sa mga naging hadlang na mapasakamay nila ang mga dokumento ay ang pamangkin ni Tesla na si Sava Kasanovic, na nooy kasalukuyang Yugoslavian ambassador sa US. Dahil walang sariling pamilya si Tesla, si Kasanovic ang karapat-dapat na magmamana ng lahat ng pagmamay-ari ni Tesla, kabilang ang mga dokumento sa kanyang impensyon. Ayon sa ilang declassified documents na lumabas, ilan sa FBI ang nangangamba na baka ibigay ni Kasanovic ang mga dokumento sa mortal nilang kalaban, ang Russia. Taong 1952 na ipanalo ni Kasanovic ang pagmamay-ari sa lahat ng mga ari-arian ni Tesla, kabilang na dito ang mga dokumento sa kanyang inventions. Ang nasabing mga dokumento ay ipinadala sa Belgrade, Serbia, kung saan inilagay ito sa isang museum. Pero kahit 80 baul ng documents ang nai-record na pagmamay-ari ni Tesla, 60 baul lamang ang dumating sa Belgrade. Kulang ito ng 10 baul. Ayon sa FBI, pinagkasya na nila ang lahat ng documents sa 60 baul, pero malaki ang posibilidad na itinago ng US government ang ibang mas importanteng parte ng mga dokumento. Bago pa man kasi ibigay ng US ang mga dokumento kay Kasanovic, lumabas ang balita na ang US Air Force ay nagsasagawa ng eksperimento na kung tawagin ay Project Nick, isang eksperimento sa paggawa ng laser weapon na sinasabing pinunduhan ng malaki ng Amerika at hango ito sa mga dokumento ni Tesla. Walang detalye ang lumabas sa publiko patungkol sa Project Nick at nananatili itong top secret hanggang napabalitang itinigil na ang operasyon nito. Ilang dekada ang lumipas, lumabas naman ang balita noong 1980s na ang Amerika ay gumagawa ulit ng laser beam weapon na hango sa teleforce. Ang tawag sa proyektong ito ay Star Wars Program at pinamumunuan ng nooy US President na si Ronald Reagan. Naging usap-usapan na nakabase ang proyektong ito sa nawawalang parte ng mga research ni Tesla. Sa mga panahong iyon, bilyon-bilyong dolyar ang naging pondo ng nasabing program at kagaya ng Project Nick, itinigil din ito noong 1993 dahil hindi kinaya ng pondo ang operasyon. Pero hindi dito nagtapos ang usapang laser weapon. December 2014, nang maisa publiko ang kauna-unahang laser weapon ng Amerika, ang XN1 LOS. Bagamat hindi pa ito kasing lakas gaya ng naiisip natin, hindi maikakaila na ito ang bunga ng dekadang research ng Amerika sa laser weapon. At taong 2016, nang isa publiko ng US ang 250 pages ng mga dokumento ni Tesla. Subalit marami pa rin ang espekulasyon na hindi pa rin iyon ang kabuuan ng mga nawawalang parte ng teleforce o mas kilala ngayon sa tawag na death ray. Ngayon ang tanong, bakit patuloy pa rin ang mga bansang ito sa paggawa ng mga gitong klaseng armas?
Nauna na kasing ipinahayag ang ambisyon ng dating US President na si Ronald Reagan ang kagustuhan nilang makagawa ng isang armas na kayang talunin ang nuclear weapon. Sa ngayon kasi, ang nuclear weapon ang nananatiling pinakamalakas na armas ng mga malalaking bansa. Isa sa mga dahilan bakit ang US ay nag-aalangang kalabanin ng Russia at China dahil ang mga bansang ito ay mayroon ding sariling nuclear weapons. At kung inyong nalalaman, ang Russia ang may hawak ng may pinakamalakas na nuclear weapon sa buong mundo, isang uri ng hydrogen bomb at kilala sa bansag na tsar bomba. Kaya naman ang mga bansang ito ay walang tigil sa paligsahan sa paggawa ng mga makabagong armas pandigma. Diyan nagtatapos ang ating video. Huwag kalimutang mag-subscribe para updated ka sa mga ganitong videos ko.